lang hilin eh. Morning na na. Muli na makakalin na. Muli kung kasbol kay mag-vlog kung ka. Mag-vlog ko siya kung bumbuang ko. Makawa, suspindi naman ko. Bidya kaya mga salita. Nice gani kung ka. So, Siya, hindi ko pa-istorya sa bahay baha nga. Ang tinapin tayo, hindi ma... Kuhaan ko. nice gani ka. Nice kung ka. Itaw na lang haikson na mo. Muli na po. Mingawa na po bidani. Nabalitin ko nila yan. Nabalitin ko nila yan. Ikas nila na kung yan. Gano'n di pa masahe. Gano'n di na paingo. Hindi. Kunaan. Di ba? Walang 300. Papunta pa doon ra. Hindi na kayo lang. O, hindi ka. Taas na naman yung buhok. Parang kuno. Naligaw-ligaw ka. Naligaw-ligaw ka. Kaya si Brian. Tangan ba kuno ba? Tah na amra Aisa. Taas ang buka adyo. Bagali na walang hugmo talikod. Hindi ko buo na ang buo ang bakit na nakakari. Buang na. Naligaw. Naligaw kayo na ipang ilan. Ako sa amin lang, nagbuang sa amin. Gusto, mag-ingay nga ako sa sara na. Di ba? Pit na ni mo kuan. Asam ni pataon na. Nabari lagi ito na yung nagkakos ng sinday, nagkakara ako. Yan rin nagkakaplangan din at iwasan lahat. Pasok mo sa hindi ka optical mo dahil hindi pataas pagbuk. Ipakuan sa optical, ipahapit, pa-welding, Ha? pa-welding. Nagawa ng building. Welding betul lang tagakuan. Ang dahil ang magabagan sa amin di nang hood, ang kanang mata matangtang. Padikit na lang irik. Nabuwag naman ang mata sa ako apikas. Hindi. Ang tigitan niya, yung tawag dito. Padikit lagi. Pero ito kaskuan magpaado. Ganun. O nga to ka Bulacan na o katong itong halimbawa dali ko gikan ang sa imong saktan og Marilao SM Ako yung nariyawan, gusto niya rin sa kailang. Pero sa ako nang pilit at sa kain. Ako nang nariyawan sa kain. Ang tulong kong malantay, nagarambas. karon Nawa na. halimbawa sa saktan nimo ron padong o padong uli Kaya la bro Ay, ko, may diretso. Yung sinakyan mo hanggang saan? Galing ano? Ayala. Ano may busak dyan? Nagsakay ko malanday, kaya nga yung mga nasa monumento. May monumento wa man. Sakay ko ng kubaw. Ibig sabihin, sumakay ka ng malanday. abot sa Malanday Tapos sa monumento, sabi ng mga nandoon, wala na nanay, wala na ng bus na nagpaalabang. Nasa kubaw na. Ano sa Cubao? Sakay na ako ng kubaw. Pagkabit ng kubaw, sakay na ako Ayala. Ito lang sakay. Wala na diretso. ug tugas ko ba wala alabang naman Wa. wa na wa ni bas alabang to kubaw to alabang Sabi na, sa kubaw, doon talaga sa kaya ng kubaw, papunta Ayala. Nandun na talaga sa kaya ng Ayala, Alabang. hala bakit sa una Wala na nga. Gusto pinagdaanan natin na sa may ano, sa may... kami ganin kawawa man gani mi Wala na ngayon. Kaya nga, ngayon, pagpabalik ko, hindi ko alam kung Ganun ka rin. ba. Ayala pa talaga. Kaya ka ng Ayala. Kasi sa Ayala na kita may malanday. mo di dong kan sa Ayala Ayala, may malanday. Nyabot sa Malanday sa kanya pagkaog Alam, hindi, malanday na. Huwag malanday na ka ng Marilaw na. basta hanap-hanapan ni mo Malanday da o para natin tagay pag-usap Malanday naman di ba Malanday, may terapos malanday. Marilaw. Kaya kung klaro ka nung nandun ka ka, nandito, sabi pa, say, sa Rotonda. napag isa dia Sa Rotonda, sa kanya ng LRT. Baba ka ng monumento. Monumento na, huwag ka monumento. O di pag monumento na, may mga Santa Maria na diha. Santa Maria na pod Santa Maria Bulacan na Santa na, huwag ka mo daw. Balagta, Santa Maria. kisa baydo gayon jug Manila Dito. Man, di may ulado kayo. Hindi ko kalaglagan, yung katuon. parehong duha
Service park mo na sa una. Hindi ta may makalakaw-lakaw. Masasa, lagan ka? Ako, Alas Monica, address na iniwan ni Monica sa akin na sa San Juan, Monica nagtrabaho, pinuntahan ko yan, hinanap ko. Ako punta, ikaw nga nagtrabaho ko sa una, sa dapat ting adto ka, asa to hanggang mo nagalipat ko? Yung pinuntahan kita. Paano ka? Pumunta ka sa akin, may dang bata. Nagtrabaho pa ko. Doon ka sa, San Juan, ila Erlin, ila Adon. Iba yun. Iba pa yun. Na ako sa BIP, nagtrabaho ko, BIP. So, babe, hindi ko nakapunta sa iyo eh. Ila tagay sa daning kuan. Ila Reyes. Hindi ko nakapunta ng BF eh. Pumunta ka. Maramdaman na ha. Pinakain pa nga kita. Naginip. Hindi mo naningip. Naginip pa kasi tata. Tata, Ako ikaw. nagkamo talaga. Manang nangamo ko. Pinuntahan kasi Monica. Sa Laguna din, sa may Canlubang, Laguna. May alam ko rin, address, pinuntahan ko rin. Nung nakainom ng gas yan, no? Hindi na ako nanghiya ako ng tulong kay Monica. Ay, Clotilisa pala yun. Sa vlog. Yan talagang nahingan ko ng tulong noon na mahilig kay mga anak ko kung nagkasakit. Punta ko sa Laguna. Ang punta, wala pa may cellphone noon. Ano lang, address. Sa tanong. Kaya ano, bakit, no? Ako nga noon, si Upaw, si Mita, pinuntahan ko ng Tanay. Bago pa lang ako ng Manila. Mita, no? Ilang taon yun? Kung may address kang dala, kung saan ka pupunta. Basta Di nga katong pinuntahan kitang... basta kasama ko si Magta. Magtanong ka. Di ba? Pag hindi ka magtanong, maliligaw ka. Uwawawad mo si pangutana. Agawan po, di ka pangutana, parang lukuhon pa naman ka. Sa na, di ng mga... Ilaron ka. Kasi nga, jeepney driver. Kasi yung jeepney driver, yun ang may mga alam. Pati tata, yung titira sa Juan, yung kasalidi din. Kasal sa Huwis. Oh. Di ba may cellphone na yung keypad? Tawag-tawag. Hindi na may kampuhan ni Bernard pumunta ron. 2000 ang mga kasalidi din. Bitag ang na nilina. Abot, Tapos sa kayo may pumunta ang saon ako ba, kaya na may mga signboard nga ko ba, alabang. Sa Juan, oo. Ngayon wala na, hindi ba na? Iba na. Kapag na magigma ng LRT. Mula ka na sa harapan namin sa mga LRT na gani. Ha? Mga LRT. Sa inyo? Kaya nga. Na may iba pa naman pasok LRT na ron. Ubot mo Marilaw, maligaw mo kayo, di ba, SM dati. Hindi na namin sumakilala yung SM kayo, wala namin silang monumento. Ha? SM Marilaw? Oh. Para ng monumento style yan. Hindi nakagala kami ng upaw dyan. Yung 2019-18 ba yun, nagpunta kami ng ano? Oo, iba na ngayon ka, iba na talaga. Nagpunta kami ng Biga-biga niyo pa? Malolos, Oo. Malolos, dumaan kami sa ano. Di ba sinabi mo wala ka kaya nagluto ka? Nagluto ako sa amin. Pumunta kami ni pumunta kami tayo sa pumunta sa nagbalon kami. Nandun si Bert. Nagluto ako sa ano, pag nagpaluto, nagluto ako. Dito sa dito kausap namin, tapos diretso na kami sa sa Malolos, Upaw. Uli na magbunod ng mga wa. Kumala mo nung pumasok mo kami SM. Uli na magbunod ng mga wa-awas Manila. Uli na magbunod. Mawa, tapos mo, kasi ka nagtutungo. Hindi ka mga kula po, trucks katirok, magtibok-libot. Dito nga lang yung mga biyahe nga. Hindi ka mawas buhuli na. Buhuli kas buhuli na kay inaas ay sa. Kaya, Kamu magbanding, mula ka, mag-vlog na mong duha mag-ina. mula ka, Hindi man maiwanan ni Manding yung palalabs niyo dyan. hindi ha, Sa? lalab. Palalabs na din si Mang Pilo. Anong kilo? O di ba may Kilo? may nag Ano pangalan yun? Yung taba? Yung ano? si Tikoy. Grabe mo pala lalab. Bitaw, may nagsabi na sa ano. Ganyan po namin, ito mga discard ng trabaho kay sino din na may anak din ako sino may ito yung trabaho. Anak ko na Pwede man, muli tagbuhol dito ta mag-discard trabaho banding ta man itag suman. Ako lang, wala lang yan sa binaya. Oo, uli ka. Hindi na ko buhol. Kita rin na pwede ta mo itagbuhol magkasapig gyapon ta makapadagi mo tag watas imo anak sa Manila ay nang ano.
Maghimutag suman tag 1,000 ka buok. Oh. Kita na ng 1,000 ka suman, ibinta mo tag city. O, tapos ito dyan ang paborito nga ng suman, sa mga nagkaon, lagi na. Ano ko tagaon? Kaal kong lima, kay Limingaw na magaling. Simple na, bago pang suman mo ka, ang dagdagan kay limingaw pa ka. Diba, pag magsawa na, kadagdagan mo kaon. dito na yan. Ito try mo. Kusog kong kaon, o. Na, Gaboy kan, asok mga jo. jagdo kay so, nagsabot-sabot na may kay November. mag- November po hon. mm, Pagka magbagsan na sana makituo. Kapag ba? Pagpapayag, pinagdadalhin ko yan sa Linaya. di yan pumayag. Balik ako pagkatapos birthday niya na eh. Oh, sayang lang bakasin mo, ilang ano lang. July lagi, gusto ko July daw. July, namin mga planong banding ng mga pamilya July. Swimming kami. Hindi di ko ano, gusto kong kaulit July Birthday na. niya, birthday ng pangalan Di ba ko sa July na mga nga, bunso ko. Ha? Birthday ka tayo na nakasbungon. Depende po, og makauli ba kung dali-dali. Pero ang kamo rin mga kwartahan na ako may mga depende. Ako pa rin. Ano pag kauli. ato isu nagkwartahan kay Mga jo na po. kaning pagaling Manila, sugis kahanginan na din plano. Di aho. Ang ako tinoon, mga kwarta ko tama na lang sa kabuan, siguro mga sa kabang kapag. Ang kwarta ko na 1.5, doon na yung mahimo. Ito lang mo paano ng ibay. Di pag kanang kuan pag malay mo pag makasipa si Aisa. Sabihin mo ni Aisa na gusto kang muli. Diretso yung trabaho sa una. Dakaroon kayo daghan ng mga trabaho ang manukan. Pagkabitan mo daghan ng mga manukan. Kailangan ng mga manukan. Balis ba tarit? May tarits no. Shutdown mga ganito na daghang mga planta lagi ro mga katayang manok. Uli na lagi buhol. Hindi na magtrabaho. Yung katrabaho ka lagi din na diretso sa una. Luto ka Gamay sa ang nanay. sahod pero makadiretso sa trabaho. Mag-aligra ka na na yung luto dito. Tayo. Alam mo pag sa bulo og sa gasa mo maningkamot ka, makakwarta man gihapon. Terus buhol mo makita ka na magdalawang 200 kada adlaw, mas maganda na kay di naman ka May wala mga di naman ka palit og mga utan-utan. Ang importante sa buhol mga paan raman, git asin. Mga anak ko pag-aral sa bibi. Mga anak ko bastod na lawak. Nagugali ko naghanas buhol karon kay kang bulanghoy an nabang na kuno na ingon nga bagnot na kuno kang bulanghoy san. bang. Bagnot na kuno nas vlog ni Aisa ko nakit-an tong na comment ingon nga nabang na kuno kang bulanghoy san. Labor? Kasi manisal. Katulong pa ni sa lagi sa. Muna magplano ta og plano ka kasi gusto nimo. Kung makumpleto taon ta inig dapat matuloy to atang sabot-sabot sa una nga mag second reunion ta. Balan. O di na ba si Tiri ang sa plano o kay bao mga nibag Manila si Tiri. Ito naman ko yan. Di nga ganun namin ng bana. Kuya mo ko yung sakit ko. Matandog to. Delikado ko. Lagi may wala tang tanaman tayo naramdaman pero ampos Ginoo. Sumay ka ni agi pagkahapit pagka namatay. Sa una. Sa butong tuiga. 2004. Saka hospital ta. Puro ba ito? 2002 siguro ko na. Di, tugas buhol ba? Ito yung inalutin niya ko. Oo nga, tawag na nakahuti nga, magsungko na kayo, matay na ka. 2002 dito lang. Tubo na ito. Muna lang ang nawas. Kaya nga natuwa na lang ko. Oh, makalabira na ka. Hilak mas nanay. Gawira na mga itong tatay. Lagi, hilak na mi. Ang gawira ako na kayo mga matututong pag-awid ng tatay na nga. Yung gusto, may mahimo ba, ano lagi din mo. Pagsulting tatay, mura ito lamdag ito ang kuhan ba? Yung lamdag ito ang una-una. Yung rasunan siguro ko tatay. Di, Rasunan siguro ko rin ito. di simple gyam po magkanisa nga. Oh, ano nga. Mga itong nagdamuguro ito sa tayo. Tulungan na itong mga Sagbot. buwak ng puti. Kadto, kay, Buwak ano mga ka na puti, to? umuwan. Adalo, baby. Pasok na yan.
Di na malay kag buhol. Ang gagawin Uli kag buhol, ano maghimo kag imong channel. Maghimo kag imong pajag. Hindi mo kung sana yung nanay mo. Ay, yung cellphone. Sa? Amoy ko yung cellphone. Eh, paraan naman ng cellphone. Para nahabitaw, sira-sira ang cellphone. Kaliyan pa sa Ginoo. Diba ko naman ang cellphone, naghahang na ng cellphone. Kani ang cellphone ko ba? Guba mo itong cellphone sa una. Kani, hinatag mo nis mga malumong kasi. Ano ang messenger? Ikaw, ano sinuot? Ha? Pingin sa tambok ka, puro na sakit sa lawas. Para bitaw ta. Kaya nagtuloy mo akong kaon. Ha? Kasi kong kaon, mga kong kaon. At wala nanay. Ang kap ko. Mugangan? Wala balon. Ay, mong ipoy, anong nagbalon na rin ay. Kung sa'yo, ka 40 na, pero pwede mong lakon. Kaya kaya ito dinis ko pa, punta. Lanjut ko na ako. Ato ka sa nagbalunan. Ano ang lakon, kung rami mga shortcut. Ay, ikot-ikot ra. Oo. Di magigasada. Hindi mo nang sak dyan. Mulibot. Subay ka, dana, nadyo. Pero kung shortcut ka na yung singkatan na hindi mong madali ra. Hindi mong lakon. Pero maglakaw ka na to, buntag. Pero huwag na high tide ba lang, tagbaha mo na to, di ka paglakaw. Kinanglan, no, hindi ka mga to mag-high tide, di ba? Wala mo magsuba, Bisaya pa. Wala mo magsuba, taas mo itong ilog. Suba ko ito, ilog. Taas mo itong ilog. Taas yung ilog, masakat yung tubig sa kalsada. Hindi ka kalakaw. Lahat na po na niyo mo hubas na ganin na siya, maka-agi na ka. Pistis. Agi lang na ito. Kung maabdan nagbaha na ito, at yung tiga-tupo doon, di kakawin. Kung may mo aging tricycle, ganay bangka, pinagapin sa kayo nagsumbang ka. Hindi na dito, hindi pa sa una. Lain na lang sa una. Lain na karoon. Mga bayan itong mga sauna. Lubog na ng bintana, tas ano na nila. Sara? Agbay sa ugangan, up and down. Oh, Nga ako ni, ramdam ko. ito yung pinaka-Florence sa Sagila, may pusang taas dani. Wak na ni, kani, juta na. Ang ilang hagdanan nga 8 baitang, wak na. Flat na sila. Oh, Flat na rin ang picture ng isimple mo, tinga ka. hindi katudungan to. Dagbay mari, ato sa mga... Lahat ina katong giamuhan sa una. Tong nako nga bayal Leonor kasad man ko. Pag tumabaha, ito na may gate na may sila yung Lagi gate. kita ito. Mga gate na na, umabaha Ano yan na? ng mga harangan. Pero ng harangan ng mga sakusakong buhangin. Makasunod magtubig, pero di ka... Hindi na rin lang ng tubulaan. Kaya tuloy ako nga, hapon na hindi ako. Hindi ko mabaybay. Mali tunay ko na tunay luti bakante. Baybay, hindi talaga sa taas na tukulian. Nami ta na to. Yan ang bayan na. Yan ang kulian. Kami ko bumita na to. Pwede naman siguro dani og nalamatay ka pamuhunan. May kubo ni Mita, di mo na paabangan. Ang hanap bitaw ko doon si babaw. Duta. Duta. Side mo nila, way bayad kaya nga. Dugi naman na daan eh. Naingit ko itong kubo ni Mita. Sa silong, pwede ito tindahan o kuan. Ay mag-snakan. Pero wala may puhunan. Dahil na akong bato na. Hindi akong bato yun na. Di naman naman sa bato lang na. Dahil sa at basa ko bumita sa una mo na yung itinag barbecue. Itong nagtrabaho pa sa paog ni Dick. Nangupahan pa may datuguan. 700 datos na bay gamay na apagani ang mga ibangan si Ipo sa una. Ako kalipat ko sa itong tuiga. Kasi kung tinagagmay pa na sila ng mga batang Mita. Barbecue po itong kuhan sa una. Bakit hindi ako barbecue doon sa katuig sa una pa. Magkaroon din sa ko lagi maghanap magulong pwesto. Ang gitalaw na maadlaw, silip-silip na, maragway ng tindag ko, baka lang palamig. Yan naka-steady, pero hindi na palamig, nagkariton. Ano yung ibahan mo yung mga napinala sa ako? May mag-ihaw nga na. Nay, mag-ihaw-ihaw.
Aga nang mapalis ba ngaron mga alas ni biway nang butaga ng bukudus ba. Nalala ng mga suprado, mga Napuro ni ngaron ila dadto na pisto sa una na. Ang kita na talaga tong palis to nila kami mitaway nagtindag mga bukudus, banakyo. Tunay nagtinda nagkariton, wa bay nakapisto ba nga naka-steady ra. Ngabay lamisa, na ipadong, may water jug na. Pagbuhat. may Ay, nagkakupahon sa alangali naman po. Duha-duha mo ko magkauban. Kasi pa na tukuan. nalalain. Lain na. Hindi mo kapanisan. Buang na, no, di. Pugun.